Hihingi sana ako ng pera. May bibilhin kasi ako. Mahina ang kita ngayon, mahal. Kaya wala akong may bibigay sa'yo. Ganun ba? Saan napupunta yung mga kinikita mo? Hindi ka kasi marunong magnegosyo, kaya wala kang alam. Hindi mo nga ako pinapahawak ng perang kinikita mo. Sukli niyo po. Salamat. Robby, may sasabihin sana ako sa'yo. Sagutin mo na ako. Kailan pa lang tayo magkakilala, Berto? Robby, hindi ka magsisisi sa akin pag ako ang nakasama mo. Paano mo naman nasabi yan, Berto? Kasi masipag ako at maabilidad. Talaga ba, Berto? Oo, lahat gagawin ko para maging maganda ang buhay mo, Robby. Sigurado ka ba dyan, Berto? Hinding-hindi ka magsisisi sa akin. Sige na nga, Berto. Sinasagot na kita. Talaga, Robby? Mahal na mahal kita. Dito na pala yung bahay namin. Ganda pala ng bahay niyo. Sige, tara. Tay, paano po? Sino naman yung kasama mo, Ruby? Tay, si Berto po pala. Kasintahan ko. Magandang araw po. Ano? Ano, Ruby? Di ka pa ba nadadala sa lalaki? Di ba? Lagi ka na lang niloloko? Iba po ako sa kanila. Hindi ko po gagawin yun sa anak nyo. Oo nga naman, Tay. Mabait na tao si Berto. Di ba may asawa ka, Berto? Kilala kita at nakikita kita dati pa. Hiwalay na po kami ng asawa ko at may kinakasama na po siyang iba. Ganun ba? Baka mamaya, kawawa lang yung anak ko sa'yo. Masipag naman po ako, kaya lahat gagawin ko para kay Ruby. Oo nga naman, Tay. Hayaan niyo pong makilala niyo si Berto. Bahala kayo. Kung ako sa inyo, kilalanin nyo muna ang isa't isa. Opo, Tay. Hindi pa naman po kami magsasama. Mabuti kung ganon. Sige po, mauna na ako. Hinatid ko lang si Ruby. Sige, Berto. Mag-ingat ka. Mahal, kanina ka pa ba? Hindi naman mahal. Kararating ko lang. Bakit mo pala ako niyaya dito? Mahal, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun, mahal? Gusto sana kitang yayain magnegosyo. Ha? Wala naman ako alam sa pagdinegosyo. Ako na ang bahala, mahal. Ibibigay ko sa'yo ang kikitain buwan-buwan. Anong negosyo naman ang papasukin mo? Pagtitinda sana ng bigas, mahal. Hindi ba malaking perang kakailanganin natin doon? Kunti lang. May ipon ka naman siguro para sa pampuhunan. Meron pa naman, mahal. May natira pa sa napagbentahan ng lupa namin. Ipangpuhunan muna natin, mahal, para lumaki ang pera mo. Sige, mahal. At bukas, ibibigay ko sa'yo ang pera. Ang bait mo talaga, mahal. Hayaan mo, palalaguin ko ang negosyo natin. Sige, mahal. Ikaw ang bahala. Abala naman kasi ako sa trabaho ko. Oo, mahal. Salamat. Oh, Ruby, anong ibig sabihin nito? Tay, gusto na po sana namin magsama ni Berto. Ano? Magsasama na kayo? At dito kayo sa bahay titira? Opo, Tay. Ayoko lang po kasi kayong iwanan. Sigurado ka na ba dyan sa desisyon mo, Ruby? Opo, Tay. Para may makakasama na rin po tayo dito sa bahay. Huwag po kayong mag-alala. Hinding-hindi ko po sasaktan ng anak nyo. Dapat lang, kung hindi, baka kung anong magawa ko sa'yo. Tay naman, huwag niyo naman pong takutin si Berto. O siya, kung yan ang desisyon nyo, bahala kayo. Ganda mo talaga, Hana. Parang si Berto yan ah. Sino yung kasama niya? Patawagan niya. Hello, Berto? Nasaan ka?
Nandito po sa pwesto, nagbabantay. Ganun ba? Nagpapasama sana ako sa'yo. Pasensya na po kayo, tay, kasi marami po akong ginagawa. Oo nga, mukhang marami ka pang ginagawa. Hello, tay. Sige na po, tay, at marami pa akong gagawin. Sige, Berto. Hintayin ko na lang na malaman ni Ruby ang lahat at makita ng sarili niyang mata. Oh, babe. Sa susunod ulit, ha? Oo naman, babe. Babe. May papabili sana ako. Ano na naman yung gusto mong bilhin ngayon? May bag kasi akong nakita sa mall. Ang ganda ng design. Gusto kong bilhin. Sige, babe, bilhin natin yan. Salamat talaga, babe. Ang bait mo talaga. Basta ikaw, walang problema. Sige, babe. Muna na ako. Ingat ka sa pag-uwi. Sige, babe. O mahal, nandyan ka na pala. Oo, mahal. Pagod na pagod ako. Ganun ba? Maupo ka muna dito. Ano bang pagkain natin dyan? Nagugutom na kasi ako. Sandali lang mahal at ipaghahanda kita. Ay, siya nga pala mahal. May sasabihin pala sana ako sa'yo. Ano yon? Hihingi sana ako ng pera. May bibilhin kasi ako. Mahina ang kita ngayon, mahal. Kaya wala akong may bibigay sa'yo. Ganun ba? Eh saan napupunta yung mga kinikita mo? Hindi ka kasi marunong magnegosyo. Kaya wala kang alam. Hindi mo nga ako pinapahawak ng perang kinikita mo. Kasi hindi ka naman marunong humawak ng pera. Anong hindi? Eh halos lahat ng gastos dito sa bahay sa akin. Subukan mong ikaw ang magnegosyo para malaman mo. Eh halos lahat nga ng kinikita mo, sinasarili mo. Nawalan na ako ng galang kumain. Aalis ka na naman? Lagi ka na lang ganyan. Anak, hayaan mo na si Berto. Lagi na lang siyang ganun, tay. Sinabi ko naman sa'yo, ayaw ko sa lalaking yun, una pa lang. Mabait naman siya dati, tay. Anak, nagbabago ang tao, lalo na pagdating sa pera. Hindi man lang niya inisip na asawa niya ako. Kasi nasa isip niya, lagi kang may pera. Kaya nga po, tay. Wala pa naman kayong anak, kaya mag-isip-isip ka na. Sana magbago pa po siya, tay. Babe, may ginagawa ka ba ngayon? Wala naman, babe. Bakit? Labas tayo, sunduin kita. Magkasama lang tayo kanina. Nainis kasi ako sa bahay. Mainit ang ulo ko. Ganun ba? Sige, papalamitin natin yan. Yan ang gusto ko, babe. Sige, sunduin mo na ako. Bibigyan kita. Sige, babe. Ano, babe? Tanggal na ba yung init ng ulo mo? Oo, babe. Ang galing mo talagang magtanggal ng sakit ng ulo, babe. Tay, parang si Berto yun, oh. May kasamang babae. Oo nga, no? Oo nga, si Berto yun. Tara, tay, lapitan natin. Tara, Anong ginagawa nila dito? maghinay-hinay ka na, Ruby. Berto, sino yung kasama mo? Anong ginagawa mo dito, Ruby? Ang kapal na mukha mo ipaglantaran sa akin yung babae mo. Huwag kang mag-iskandalo dito. At ikaw pa talaga may ganong magsabi niyan? Umuwi ka na, Ruby. Hindi ka na makakabalik ng bahay, Berto. Ang kapal na mukha mo. Nung walang-wala ka, tinulungan kita, tapos ganyan lang gagawin mo sa akin? Ruby, mahal kita. Babe, hayaan mo na siya. Di ba sabi mo gusto mo na akong makasama? Tumigil ka nga, Hana. Pampalipas oras lang kita. Si Ruby ang mahal ko. Magsama kayo ni Berto. Pareho kayo manggagamit. Kaya pala pati mga kapatid mo, itinakwil ka dahil sa ugali mo. Patawarin mo na ako, Ruby. Magbabago na ako. Tinanggap kita kahit hindi pa kita lubusang kilala. Bahala ka na sa buhay mo, Berto. Ruby!